Hi guys, welcome back on my channel. This is Marketer. So for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko ng paggamit ng Dr.Alvin Rejuvenating Set. Marami na akong nagamit na rejuvenating set pero kakaiba si Dr. Alvin kasi hindi siya masyadong nagbalat sa skin ko ngayon. Gumamit ako ng Dr. Alvin dahil tinatagyawat ako at meron ako mga close comedones dito sa bandang jaw area. And sobrang rough ng skin around this jaw area. Parang pag hinawakan mo may buhangin. Pag tinignan mo siya in direct sunlight, meron siyang parang maliliit na mga bootleg. Kaya naisipan kong gumamit ang Dr. Alvin, which is advice rin ng doctor ko na gumamit ako ng exfoliant or may mga salicylic acid but not Dr. Alvin kasi sa UAE hindi naman nila alam yun. Saka hindi nila i-recommend yun, no? Ang na-recommend sa akin ng doctor ko is glycolic acid or salicylic acid and tretinoin. And since matagal na akong gumagamit ng tretinoin, I decided na gumamit na lang muna ako ng rejuvenating set para mas mabilis siyang magbalat. Gumamit ako ng rejuvenating set and napansin ko na paggamit ko ng rejuvenating set ng Dr. Alvin, siguro magto 2 weeks na rin akong gumagamit. Hindi talaga ako nagbalat. Tapos parang sobrang hindi ganoon ka dami yung pagbabalat ko. Nagkaroon ako ng breakout sa Dr. Alvin pero nawala rin naman. Pero paunti-unti nagkakaroon pa rin ako. Nag-chat ako sa website or sa Facebook account ng Dr. Alvin. Sabi, normal lang naman daw na magkaroon ng acne. Pag within 7 days hindi pa daw nawala, stop ko daw. Pero para sa akin kasi 'di ba matagal na akong gumagamit ng mga exfoliating products. So usually pag exfoliating matagal talaga bago mag-work, no? Usually inilalabas talaga muna na exfoliant product yung mga pimples. So for me, magto 2 weeks na, tinatagyawat pa rin ako pero pa isa-isa na lang, hindi na yung maramihan. At hindi ako masyadong tinagyawat talaga sa Dr. Alvin. Pa isa-isa, dala-dalawa, yun lang. Pero ngayon guys, as you can see, dito tayo sa medyo may ilaw. Ito na yung mukha ko sa Dr. Alvin. Yan. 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 Tuyo na itong mga tagyawat na to eh. Yan. Dalawa na lang yung active acne ko dito pa sa noo. Pero yung pagbabalat ko guys, sobra. Wala akong Ayan no. Diba? Sobrang micro peeling lang. I'm expecting yung malalaking pagbabalat, no? Bumili akong 3 box ng Dr. Alvin. Gusto ko sanang itry siya. Kasi yung isang box ng Dr. Alvin is good only for 10 days. Kasi ang lakas kong gumamit eh. Morning and night yun. Hindi ko lang ginagamit yung kojic acid soap ng Dr. Alvin kasi sobrang sakit niya sa mukha. And parang feeling ko masyadong tight yung skin ko. Gumagamit ako ng regular facial cleanser kaya yung Vichy or kaya yung Neutrogena, yung rapid wrinkle wash para naman nang sa ganun maganda pa rin, no? Parang batak pa rin yung mukha ko, no? Before gumamit ako ng Dr. Alvin, ang gamit ko sabon is Safeguard pero sobrang drying niya sa mukha. For me guys, para sa akin yung cleansers natin hindi na importante pag gumagamit ka ng rejuvenating kasi yung cleanser kasi natin is washable yan eh. Yung cleanser naman natin is tawag dito washable nga. Yung Dr. Alvin or yung mga rejuvenating or yung exfoliants, yan yung nag-i-stay sa mukha natin ng pangmatagalan. So may mga taong gumagamit ng Dr. Alvin na nakikita kagad nila yung result. Ako guys, hindi ko kagad makita yung resulta sa mukha ko eh. Maputi lang siyang tignan kasi may sunblock. Pero pag walang sunblock yan, sobrang pula ng mukha ko. Siguro normal lang yun, no? Dahil lalo na dito sa UAE, sobrang init. So, kung wala kang sunblock, talagang mas pupula yung mukha natin. Pero for me guys, no? Pag ginagamit ko yung Dr. Alvin, masakit siya mahapde. Pero hindi ganun tawag dito, hindi ganun kahapde yung katulad ng ibang rejuvenating set. Nagbabalak akong gumamit ulit ng exfoliant solution after Dr. Alvin kasi guys, 30 days lang daw ang kailangan ng paggamit ng Dr. Alvin.
So I'm planning to use RDL number 3 para for maintenance, and then I'll go for 2 and then 1, and then after nun, siguro matapos ko na 1 month lang, i-continue ko na ulit yung tretinoin ko, which is yun talaga guys, yung holy grail ko yung tretinoin, kasi when it comes to fighting fine lines and wrinkles, number 1 talaga ang tretinoin. And also it help prevents to entertain acne ulit sa mukha natin, no? So yun lang guys, na-share ko lang yung Dr. Alvin. So yan guys, kayo, paano ba yung experience nyo sa Dr. Alvin? Lagay nyo sa comment section box para at least makakuha ko ng idea kung normal lang ba yung mga na-experience ko sa Dr. Alvin. Dr. Alvin comes with toner, cream, sunblock, and soap. And sa cream, sobrang moisturizing niya sa mukha. Pag nilagay mo siya sa mukha, parang glass skin yung mukha mo. The next day, parang ang kintab-kintab na mukha mo, no? But for me guys, talagang never akong nagbalat ng malalaki sa Dr. Alvin. I am still waiting doon sa balat na malalaki para naman na sa ganun makita ko or talagang ma-reveal yung new skin ko. Or I'm just thinking na baka na over-exfoliate na yung mukha ko kasi hindi ako humihinto ng paggamit ng tretinoin So baka wala nang ibabalat yung mukha ko kaya ganito. So yun lang guys, pero kung makikita nyo naman, mukhang malinis naman yung mukha ko. Yun nga lang, talagang may pimples pa rin ako. Pero hindi na siya ganun kadami. Pa-normal tubo na lang ng pimple. So guys, update ko ulit kayo what happened on my Dr. Alvin journey. And Dr. Alvin, kung nanonood kayo, please tell me kung tama or normal ba yung nararamdaman ko sa mukha ko pag gumagamit ng product. Again, this is Marketeers. Thank you very much for watching, and I hope guys na makapag-subscribe kayo at magkita-kita tayo ulit sa susunod kong video. Bye!